Huwebes, 46 na taon na ang nakakalipas, nang pirmahan niya ang papel. Ang tinta ng kanyang plumang nagdikta sa kapalaran ko, ng kapwa ko at ng bayan ko. I sign proclamation 1801, placing the entire Philippines in the state of martial law. Para sa inang bayan! Respect human rights! Respect human rights! Bata pa lang ako, nang mamulat na ako sa problemang kinakaharap ng mundo. Kung saan kailangan ko kumuha ng pera sa mga lansangan. Dinanas ko sa buhay yung pakiramdam na walang-wala ka na kailangan mo nang mamulot ng basura sa mga tabing daan para lang malamanan ang iyong kumakalam na tiyan. Dahil hindi biro maghagilap ng pera ng panahong iyon. Dahil alam ko kung gaano kahirap mamuhay sa mundong ito. Ngunit sa isang iglap, nagbago ang lahat. Naalala ko pa noon, bata pa lang ako. Tahimik ako nasa silid ko. Ngunit patagal ng patagal, narinig ko ang mga yabag nila. Yabag ng mga sundalong papahirap sa buhay ko. Pero dahil bata pa lang ako, wala akong nagawa kundi sumigaw, humiyaw, hanapin ang ina ko. Mama! Mama! Dali! Kasabay nito ang mabilis na kabog ng dibdib ko. Grabe yung takot ko. Wala akong mahinga ng tulong. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Grabe sila magmalupit. Nagdilim ang mata ko. Nagdilim ang paningin ko. Wala na akong makita. Bakit nag-iba ang paligid ko? Nasaan na ang ama't ina ko? Nasaan kayo? Bakit ganito? May busa lang aking bibig. May talihan pa ako. Pero may nakakalimutan sila. Hindi nila napiringan ang mata ko. Dahil nakikita ko kung ano ang lahat ng ginagawa nila sa harapan ko. Pinatay nila ang mga walang kamalay-malay na magulang ko. Ano ba? Tigilan niyo na kami! Wawa kayo! Tigilin niyo yung pamilya ko! Ano, lalaban ba talaga kayo? Tatakas na ba? Tama na! Sa
panahong lumaki akong walang gumagabay sa akin. Ako ay lumaki sa mga masasamang gawain. Shot mo na muna! Oo nga! Shot mo na muna! Let's go! Isang gabing nagbabago sa buhay ko. Sa isang kamaliyang nagawa ko, nagbunga ito ng hindi ko inaasahan. Ang dami kong kinaharap na pangungutya ng tao. Kesyo wala na daw patutunguhan ng buhay ko. Naging laman ako ng usapin sa mga kalye-kalye. Lo, buntis pala yun, oh. Tingnan mo. Oo, mahilig kasi yan makipag-inuman sa mga lalaki. Naku, shock pala yung babae yan. Ang bata pa niyan, dapat nag-aaral pa yan. Wala na ang patutungan buhay niyan. Ay, naku, napakalandi. Ano ba yan? Wala pa tutunguhan Inom yan. kasi ng inom, bata-bata pa. Kasi, puro lalaki kasama. Anyari sa'yo? Buntis ka? Kawawang bata. Buntis yan. Nako. Sa pagdating ng anak ko sa mundong ito, binago niya ang buhay ko. Sa pagdating ng anak ko sa mundong ito, hindi naging madali sa akin. Araw-araw ako nakakarinig ng pangungutya. Araw-araw ko naririnig ang mga sinasabi nila. Wala raw akong mararating sa buhay. Wala daw patutunguhan ng buhay ko. Hindi naging madali ito para sa akin. Dahil may nararamdaman din ako. Hindi ko alam kung paano igagapos ang buhay ko. Kung paano iaahon ang sarili ko. Hoy, disgrasyada. Ay, naku. Masyadang babae. Pinagpamalaki yung anak niya. Oo nga eh. Uwi ka na. Noong mga araw na ito, halos hindi ko na alam ang gagawin ko. Halo-halo na lahat sa isip ko. Pakiramdam ko wala nang tama sa ginagawa ko. Ang daming gumugulo sa utak ko. Ngunit naisip ko ang anak ko. Paano siya kung wala ako? Kaya kahit gaano man kahirap umahon sa buhay, pinilit namin bumangon, iyahon ang buhay namin sa kahirapan at sa lahat ng pinagdaanan namin. Dahil para sa amin, kailangan namin buhayin ang pamilya namin
lalong-lalo na ang anak namin. Ay, love. Nakuha ko na pala yung sweldo para kay Lara. May ginagawa ko. Kahit nasan. Ayan ang buhay ko. Kung paano ko nadapa at muling bumangon sa mga problemang kinaharap ko. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain, when I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. Memories bring back your. There's a time that I remember when I never felt so lost, and I felt all of the hatred was too powerful to stop. Now my heart feel like an ember, and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for you, and you know I'll never drop. Yeah, everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your.